And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hindi nasusukat ang tagal ng relasyon para masabi mong kayo talaga ang nakatakda para sa isa't isa. Hi DJ Rocky. Avid listener mo ako. Itago mo ko sa pangalang Mia. 26 years old from Cebu. At ito, ang aking secret file. Back in 2014, may naging boyfriend ako. First year ako, while graduating naman siya. But to make the long story short, we broke up. I thought our relationship was a perfect kind of relationship. Akala ko lang pala yun. We tried to fix our relationship. I was blinded by love. At nagawa ko pang maging third party sa bago niyang girlfriend. We even celebrated our second anniversary ng palihim. Not until one day, nalaman ko na lang na magkaka-baby na pala sila ng girlfriend niya. Sobrang sakit. He begged na wag ko siyang iwan. It just happened na hindi ko maibigay kaya siguro nagawa niya sa iba. That time, he was willing na hiwalayan yung girlfriend niya. Honestly, nagdalawang isip ako. Pero hindi kaya ng konsensya ko na lumaki yung bata na hindi buo ang pamilya niya. Kaya kahit masakit, I let him go. Okay na sa akin na malaman kong mahal niya ako. At that moment, hindi ko alam kung paano at saan ako magsisimula para buuin ang sarili ko. Then fast forward to year 2017. Graduating sa kursong education. Still no boyfriend. May mga nagtangka na manligaw. Pero ni isa wala akong ma-entertain. Until one day, nag-chat yung ex ko. Grabe yung iniyak ko that time kasi akala ko okay na ako. Akala ko naka-move on na ako sa kanya pero sa isang chat lang, bumalik yung dati. Yung akala ko buo ko na yung sarili ko pero akala ko lang pala. My friend Maya saw how devastated I was. Sobrang tanga ko raw. So she told me na by the end of September, kung sino yung huling manliligaw, yun daw ang sagutin ko. So it was a deal. Ewan ko kung bakit ako pumayag. Pero oo, pumayag ako. So, meron nga akong manliligaw. Let's call him Makoy. Nasa iisang department lang kami. Nakakatawa pa dito ay kaklase ko siya sa isang subject. Mapaglaro nga ang tadhana kasi yung anniversary namin ng ex ko, birthday ni Makoy. Ang bilis ng pangyayari kasi wala pang isang linggo, sinagot ko na siya. Shock na shock yung mga kaklase namin. Akala nila, nagjo-joke lang daw kami.
So smooth naman yung relationship namin ni McCoy. At katulad ko, meron din siyang naging ex. Nag-break sila nung ex niya dahil ayaw ng parents ng girl na mapabayaan yung pag-aaral niya. Kumbaga, okay naman sila. Both of their parents ay magkaibigan. Kaya kahit wala na sila, close pa rin. Kaya nga minsan, yun ang nagiging dahilan ng tampuhan namin. Alam ko namang mali na pagdudahan si McCoy pero hindi ko talaga maiwasan. Kumbaga, tamang-tama yung insecurities ko sa ex niya. So first month namin, may binili akong couple ring. Promise ring, kumbaga. Sabi ko kay McCoy na kahit anong mangyari, wag na wag niyang hubarin sa kamay niya yun. Dahil once na hubarin niya yun yung sign na wala na kami. Natawa si McCoy. Tapos sabi niya, paano raw kung tatae siya? Joker talagang loko. So, ayun. Masaya ako na masaya siya. At ang sabi niya sa akin, balang araw, siya naman ang magbibigay sa akin ng singsing. Sweet, consistent sa communication ng relationship namin. Kaya naman, na-in love ako sa kanya. Natutunan kong mahalin si McCoy. Ang dating wala lang, hindi ko inaasahang magiging mundo ko pala. Naging bonding namin ang manood ng Marvel movies. At naging bahagi ng relationship namin ay ang manood ng mga new release na pelikula. So, akala namin, sabay naming pagdaraanan lahat-lahat ng mga darating sa buhay namin. Sabay kaming gagraduate that year. Yun nga lang may financial crisis sa pamilya ko, kaya hindi ako nakapag-summer. Akala ko rin, pwedeng pagsabayin yung 2 subject sa practice teaching. Hindi pala kaya na-delay ako ng 1 sem. I also told him yung tungkol sa naging deal ng friend ko. Ayaw kong maglihim sa kanya. And wala namang naging problema kay McCoy kasi masaya siya na napa-oo niya ako. Pero hindi nagtagal. Yung kasiyahang yun, hindi pala permanente. Naging unstable yung relationship namin. Gets ko na internship niya, sobrang busy niya. Kaya ako na yung nag-i-initiate na tulungan siya. Yun nga lang, hindi siya marunong sa time management. Kaya ako na mismo yung umuunawa. Then one day, nasa library ako. Hiniram ko yung laptop niya kasi nasira yung laptop ko. And well, I'm making my lesson plan. Sinabi niyang hihiramin niya muna, binigay ko rin. Pero sobrang nainsulto ako nang makita ko kung kanino niya ipinahiram. Ipapahiram niya pala sa babaeng naging crush niya dati. Si Dane. Pinalampas ko yun kasi para sa akin ang immature ko naman kung mag-tantrums pa ako. Pero nasundan pa nung time ng graduation ball nila. Kasi nga hindi kami sabay kaya hindi ako pwedeng maki-attend. Ang sakit na malamang pinili niyang maging partner si Dane. Ewan ko kung insensitive ba siya o ano, hindi ko gets kung bakit. Pinalampas ko, isang sorry lang niya, konting lambing niya, okay na ako. Then graduation day niya, pumunta ako sa school para i-congratulate siya in person. Pero grabe, parang merong bumubulong sa akin na merong kakaiba. Pagpasok ko pa lang ng gate ng school, nakita ko na yung bag niya. And without any hesitation, binuksan ko ito. Hindi ko ma-explain yung nararamdaman ko pero kinakabahan na ako. At pagkabukas ko ng bag, nakita ko agad yung handmade letter. Handwritten. Yung pag inopen mo may 3D effect. Gusto kong punitin yun pero hindi ko magawa. He never gave me one kaya nasaktan ako.
Ang ipokrito ko naman kung sasabihin kong wala lang sa akin yun. Kaya pala hindi siya tumatawag. Kaya habang nakakayanan ko pa, nakipag-break na ako sa kanya through text. Tawag siya ng tawag sa akin, ano daw yung rason? Pagkasabi ko na nakita ko yung laman ng bag niya, naging speechless siya. Sabi ko, you already know. Meron akong trust issues. At ang sabi niya, may ginawa naman ako para sa mga kaibigan ko. Pero nauna lang yung kay Dane kasi aalis na siya. And just like that, na-invalidate yung feelings ko. Napuno na talaga ako, DJ Rocky. So, I broke up with him. Ayaw ko nang makapagbitaw ng masasakit na salita. Kasi alam ko mismo sa sarili ko kung paano ako magalit. At hindi ko yun gugustuhin. Then after 2 weeks, walang palya ang tawag niya. Saying how sorry he was. And then one day, nagkayayaan yung barkada namin for a night swimming. Pagdadating ko sa venue, nandun si McCoy. Kinonsinti niya pala yung kaibigan namin na yayain ako. And sabihin na wala siya. Pero, nandun pa rin yung kilig or happiness na makita siya. Kung saan ako magpunta, sumusunod siya. And then pagbalik ko ng cottage na nakasunod si McCoy, bigla na lang siyang lumuhod. And he cried. Hindi ko akalaing magagawa yun ni McCoy. Nagmakaawa siya na wag ko raw siyang iwan. Pero hindi ko pa rin siya pinansin. Napagod siguro kaya ayun tumayo. Umupo sa tabi ko. And then, nag-isip-isip ako. Maya-maya pa, he broke the silence. And then he said, I'm sorry. Alam ko namang may pagkukulang ako. I was wrong. Sobrang naging komportable lang talaga ako na sa isang sorry ko lang sa'yo, okay na ang lahat. Babawi ako. At dahil pakiramdam ko naman, ay sising-sisi siya sa lahat ng mga ginawa niya. Tinanggap ko ang sorry niya. I trusted him again. To make my heart happy. Days passed by. Meron ako nakita sa call history niya na magkatawagan sila ng ex niya. Tig 12 minutes. Then he asked, bakit daw nag-iba yung timpla ng mukha ko? At ang sabi ko, bakit may ganito? Ang sagot niya, wala, nagkumustahan lang sila ni Mama. Ayokong masakal si McCoy, pero nakakawalang gana at nakakasama ng loob yun. I also have an ex, pero nirerespeto ko si McCoy. Kaya deadma ko lang lahat ng mga nakaraan na nagparamdam sa akin. Naging routine namin yung merong tampuhan every month. Wala naman sanang problema sa akin eh. Kung palakaibigan siya sa iba. Pero, bakit pati sa ex? At sa mga napagselosan ko na, hindi pa rin marunong mag-control. Pero kahit ganun, hindi ako nawalan ng pag-asa na maibabalik ko yung dati naming pagsasama. I tried to help McCoy. Sinasabi ko sa sarili ko na kailangan maging matyaga ako. Kailangan ayusin ko to.
kailangan hindi masayang ang lahat sa amin. So pinilit pa namin, or pinilit ko. McCoy and I celebrated anniversaries together. Then after I graduated, naisipan kong pumunta ng Manila para magtrabaho. Nag-take ako ng board exam. And then, pumasa naman ako. At habang I'm working on my career, I'm still trying to work our relationship. Hanggang sa naabutan kami ng pandemya. Then one day, I opened McCoy's Messenger. Dami niyang mga ka-chat. I asked him about it at sinabi niyang wala lang daw yun. Ganun na naman. Ayaw niyang mawala ako pero palagi na lang niya akong binibigyan ng rason para i-give up ko siya. At ang pinaka masaklap, may contact na naman sila ng ex niya. Nakipag-iwalay ako kay McCoy. I blocked him and I deactivated my social media accounts. And then, gumawa pa rin siya ng paraan para makapag-communicate sa akin. Nung time na nag-active na ako sa social media, in-unblock ko na si McCoy. And then biglang tumawag sa akin. Namamaga yung mata niya. Iyak siya ng iyak. At nung mahimasmasan siya, bigla siyang tumayo. Kumuha ng polo shirt sa cabinet niya. Then kinuha ang red box, opened it, and I saw a diamond ring. He proposed to me via messenger. Hindi ko alam kung anong magiging reaction ko that time. Parang, ano to? Basta ang alam ko lang, I declined his proposal. Then binisita niya ako. At lumundag na naman ang puso ko sa saya. Hindi ko na alam kung anong mga magiging desisyon ko. Parang, ayaw ko na gusto ko. Pero alam ko na hindi na dapat. Alam mo, DJ Rocky, iniisip ko na ang swerte-swerte ni McCoy. Pero ako parang hindi. Bakit? Kasi kapag kailangan niya lang ako, nandun siya. Pero pag ako, kailangan ko siya, wala siya. At dumating na sa puntong sinauli na sa akin ni McCoy yung singsing. Akala ko ang ibibigay na talaga niya sa akin ay diamond ring. Pero yun pala, yung promise ring na ibinigay ko sa kanya. Na kapag wala na kami, ibalik niya na sa akin yun o hindi na lang niya suotin. At nalaman ko pa na meron na siyang iba. Bakit kailangan pa akong guluhin? Kung sasaktan lang din naman. Masakit, DJ Rocky. Pero kailangan kong tanggapin. Matagal-tagal yung ginugol kong panahon dito. Para ayusin kami, ayusin siya. Pero habang inaayos ko pala yung kami,
nasisira yung ako. Babaunin ko na lang habang buhay ang naging pagsasama namin ni McCoy. At etong singsing na isinauli sa akin ni McCoy, hahawakan ko pa rin. Eto ang isasama ko sa pagbuo ko ng sarili ko. And this time, I will trust the process. And I always believe na may blessing sa lahat ng proseso. The Lord works all things together according to His mighty purpose. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Mia at ito ang aking secret file.